Sa pag-i-install ng phone charger, napakadali lang. Phone charger, isang positive at negative lang yun. Ang wire, ang gagawin lang, itong negative, syempre sa ground. Lalagay mo lang dito sa tornilyo dito ko ilalagay. Itong positive, ilalagay ko sa ignition, hindi sa battery. Kasi gusto ko, kapag in-on yung motor, doon lang magkaka-power. Meron na akong abang itong kulay blue. Gagawin ko, isusuksok ko lang. Okay na, tapos na. Ganun lang kasimple kapag naka-ready na yung abang. Dito naman nakalagay yung isang charger dito sa ubox. Ginagamit ko to para pag may ride kami, dito nakasaksak yung camera, yung power bank. Naka-direct sa battery to. Tapos dahil may abang ako, sinusuksok ko na lang. Ngayon, kaya ako inilagay direct sa battery para kahit nakapatay yung motor, pwede pa rin ako mag-charge. Kapag iiwan ako sa parking o may pupuntahan kami, naka-charge siya.